May tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisya, mga kabasic. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! O, bawal tamarin, ha? Tandaan mo, hindi ka pa milyonarya. Correct! hindi ka anak mayaman. Yan. Sa kutis nakikita yan. Charot. Merong kutis mayaman, ano? Oo, no? Merong basta yung alam mo yung hindi man lang nausukan ni minsan ng UB Express, ganun. Totoo kaya, no? May ganyan eh. Mukhang mayaman kahit hindi naman talaga mayaman. Oo, may ganong balat eh. May ganong klaseng balat na ipagpapasalamat mo kasi parte ng lahi ninyo yan. Correct. Kasi yung kung ano man yung balat na meron ka nga, hindi mo naman kasalanan yan eh. 'Di ba? Minana mo yan. Totoo kaya. Pero kapag ka hindi mo ginawa ng paraan yung mga balat na yan. Oo. 'Di ba? Kunyari yung inyong yung inyong angkan ananin, bunihin, hadhadin. Minana mo rin yan. Maaari minana mo kasi may ganun eh, 'di ba? Lahi niyo yan eh. May ganun, may lahi-lahi kaya nga sakit, may lahi. So kung sakit sa balat o kaya problema sa balat, feeling ko may porsyento din talaga doon na parte kasi yun ng inyong ng lahi, DNA. Bahagi ng dugo. Correct. Dumadaloy na yan sa lahi sa true, nyo. ano man ang tawag, 'di ba? So hindi mo naman kasalanan kung an-anin yung pamilya ninyo. Hindi. Pero kung hindi mo gagawa ng paraan, yun na yung yun na yung medyo meron tayong problema dyan. Kasi pwede mo naman gawa na ng paraan. Hindi ka pwedeng yung malulungkot ka na lang, tas hindi mo na gagawa ng paraan yung hadhad na yan. 'Di ba? Pwedeng gawa ng paraan yung hadhad na yan. May kakibat na gastos nga meron lang. Nga lang. Medyo paglalaanan mo ng konting budget. Ganun talaga. Skincare is also an investment. Kaya dun kung meron kang kaibigan na pagka-arte-arte, walang ibang ginawa kundi magpaganda o kaya magpakinis ng kutis o kaya hindi bumibili ng mga gamit pero ang mahalaga sa kanya yung balat niya maayos. Kasi investment naman talaga ang skincare. Totoo. Di ba kaya nga may tinatawag tayo na may mga taong maalaga sa katawan. Correct. May ganun eh. Talagang sobrang, yung iba naman balidoso. Di ba? Yung iba metikuloso ba matatawag? Pwedeng ganun. Di ba? Sobrang nilang inaalagaan yung skin nila. Lalong-lalo na yung sinasabi nga ni partner, may mga taong maalaga sa katawan. Gagawin mo yan. Lalo na wala naman nag-aalaga sa'yo. Lalo na lungkot. May sakit na nga sa balat. An-ani na nga wala pa nag-aalaga. De charot. Kaya. Di ba ka? Hindi naman natin pwedeng sabihin na laging dapat tanggapin tayo ng mga tao. Gets naman natin yan. Pero syempre, di ba, kung ito yung dahilan kung bakit nawawala yung self-confidence mo. Yun yung dahilan kung bakit ayaw mo nang umattend na kahit anong klaseng event. Ayaw mo mag-online dating app. Nagiging ganyan. anti-social ka. Sa true, di ba? Kasi ayaw mo nang humarap sa tao kasi nahihiya ka palagi. Correct. Hindi mo gagawa ng paraan. Oh. Di ba? Hindi natin pwedeng expect na lahat ng tao tatanggapin yun eh. May mga tao talagang sadyang may mga gano'n, may mga madirihin, may mga taong ganyan. Hindi naman natin expect na lahat sila mapiplease natin. Pero ang importante, ikaw sa sarili mo, napiplease mo yung sarili mo. Tama, ganun dapat yung thinking. It's all for you. True. Hindi yun para sa iba. Ngayon, kung ma-please yung iba, edi bonus na yun. Ang importante, okay yung balat mo, correct, okay yung katawan mo, di ba nag-build yung confidence mo. Tama. Kasi inayos mo yung sarili mo. Araw-araw kang naglalaro ng ganda-gandahan. Di ba? Diba? Kalaro mo yung sarili mo. Di ba? Ganda-gandahan ka. Di ba? Tapos kapag ka namumblema ka, tapos alam mong nagaganda-gandahan ka, tatanungin sa'yo, ano problema mo? Di ganda problems. Ganon. Basta at least kung ito yung kung yan yung dahilan kung bakit nagiging, sabi nga ni partner, anti-social ka, hindi ka na ipag-usap sa mga tao, ayaw mo na makipag-socialize lahat. Di ba? Nagtatago ka lagi. 'Di ba? Di ibig sabihin meron kang kailangang gawin. At hindi lang physical minsan baka may kailangang
palakasin sa iyong kalooban, Yes. 'di ba? May mga ganun. Physically, kailangan ayusin mo rin yan. Kasi kung maganda nga balat mo, pati you're not physically able, sayang din naman. So ibig sabihin, marami ang magkakaakibat na kailangan mong i-enhance, hindi lamang yung physical appearance mo. Ano ba naman emosyon yan? din. Ang Diba? hirap Kahit maya ka naglalagay ng mga SPF, napakaraming astringent at pampahid sa mukha, kung ikaw naman emotionally down, nakakapangit pa rin yun. True. Diba? Kung may pinagdadaanan ka, lagi kang feeling sad, kahit ilang pahid yung ilagay mong mantika o moisturizer Grabe, mantika. Mantika? Kailan ka naglalagay? Kasi nag-oil kasi, di ba, pag nalalagay ng sinabi nila moisturizer. Bakit ganun? Pero mantika yung mukhang kinalabasan eh. Sa totoo, may mga tao talaga na ang dating sa kanila nagmamantika. Pero yung iba, yung balat nila, hindi nagmamantika, glossy. Nagmo-moisturize. Korean skin. Yan. Glass skin. Pero yung iba, magmamantika. Kaya talaga, nasabi ni partner, kaya ako ikaw, di ba? Ilang beses mong pahiran ng nagmamantikang mukha. Ano bang klaseng mantikang ilagay mo dyan? Olive oil, cooking oil, palm oil, corn oil, baby oil, di ba? Kung emotionally, ka naman, laging malungkot, parang laging down. Dala-dala mo yung problema sa buong mundo. Sa totoo lang, di ba? Parang baliwala lang din. Nakakadagdag pangit nga yun eh. Correct ka. May mga taong gano'n na alam mo naman talaga physically maganda sila o pogi sila. Pero dahil yung puso ay hindi masaya o yung puso ay laging bugnot, laging galit, meron siyang aurahan na hindi maganda. Kaya ito po yung isang pagpapaalala. Alam ko po, luman-luma na po itong sinasabi ng tambalan. But, we have been saying this for the past 20 years. Kung wala na ngang itsura, siguraduhin mo ikaw ay maganda. Diba? O mabait. Wala ka nang itsura, siguraduhin mo na maganda ang ugali mo. Yan, o kaya sa madaling salita, mabait ka. Wala ka nang itsura, ang tsaka pa ng ugali mo. Diba? Ano na, friend? Ikaw ba happy ka sa likas na kulay ng balat mo? Meaning nung hindi ka pa nagugluta. Hindi. Ayun siguro, oo na. Bakit? Ano yung typical na lahi ninyo? Nung walang enhancement Hindi na ginagawa. Hindi naman kami kayo manggi. Hindi naman galisin, kami. walang ganon. Hindi ganon. Pero pigsain kami. Wala yung sa inamin mo. Wala sa aming may hadhad. Minsan hindi ako nagkaan-an. Pero pigsa, yes. Mga 1 to 2 times a year. Charet! Hindi, ano ba yung tanong mo? Ano ang kulay? Oo, hindi. Happy ka ba sa likas na kondisyon ng skin mo nung hindi ka pa nagugluta? Nung hindi pa, wala pa ang skinny bay aesthetic sa buhay ko. At pinangarap mo talaga, hindi, gusto ko maging fair complexion or pumuti, ganon. Gusto ko talagang pumuti. Walang basta ganang trip kung usong-uso na yung morena. Go kayo dyan. Go! Pero si Nicole, paninindigan niya na gusto niya maputi. Gusto ko maputi eh. Yun ang gusto ko. Kaya, di ba, kung halimbawa pinanganak ako na hindi ako kaputian, hindi ko naman kasalanan yun. Naman ako yun eh. Di ba? Totoo naman. Kung hindi naman kaputian talaga yung family members ko. Minana ka, yun talaga yun. Diba? Go. Pero yung pangarap kong pumuti, tapos hindi ko pa rin siya ginawa ng paraan, meron ako ambag doon, di ba? Tama. May kapabayaan ka doon. Meron. Ako sa lahi namin, siguro yung tigyawat. Tigyawatin kayo. Hindi, meron akong dalawang tita na feeling ko sa kanila ko nasalo yung dugo na ganung madumi. Hindi. Sakit ka. Hindi, kasi dati, yung sa probinsya partner. Sabi nga nila, yan yung explanation. Kapag ka daw naman kayo, makarumi naman kayo ng dugo na. Meron din akong ganyang klaseng kamag-anak. So, ang laging sinasabi sa kanya, huwag kang mag-alala. Pag nagkaregla ka, kikinis ka din. Kasi sabi niya, maduming dugo lang yan. Yun yung sabi. So, ako, ngayon, at this age, naniniwala pa din doon. Hindi maaari. Alam mo, dapat partner, dapat sa inyo laging Hilamos. Hindi yun. Ito talaga ang isang magandang gawin. Makakatulong ka pa sa kapwa. Magdo-donate ka ng dugo. Ay, talaga ba? Oo. Ay, nag-donate na ako nun para wala naman nangyari. Hindi, dapat every 2 days. Ilang timba ba? Every 2 days. Nawala nga yung tigyawat ko. Wala din yung buhay ko. Anemic ka naman. Diba? Hindi. Buwis buhay pala. May parang ganon. Yung pantagal ng tigyawat. Hindi, may ganong benefit siya ha. Yung sabi nga daw. pagdo-donate ng dugo. So imagine, napalitan na yung
hindi lang dirty blood. Basta may parte ng dugo mo na mapapalitan, mare-replenish. Gaganda siya ganon. Nakatulong ka pa sa kapwa mo na nangangailangan ng dugo, 'di ba? So, ano kaya yung hindi kayo magreklamo, binigyan ko ng dugo noon. Madumi yung dugo niyo, wag mo sasalin sa akin. Ay, sa bagay, wag na lang pala kayo. Wag na lang binulong ko nga, wag mo ilakas. Binulong ko nga. So, wag na lang yung dalawang tita tsaka ikaw. Ikaw nagkwento, partner. Hindi sa akin ang galing. Binubulong ko nga, nilalaksan mo naman. Namit ko na ba yung dalawang titang yan? Sabi ko, sa buong pamilya natin, tayo lang tayo tigiwatin. So tayo parang nagkapasapasahan ng dugo noon. Okay, so yan yung tanong mo, di ba? Parang, yan. So, minana ko naman yun. Sa mga nagpapasalamat din ako. Diba, na may namana ka. Tapos, ang maganda dito, ikaw talaga yung mga, kapag ka tigyawating ka, ikaw yung perfect na example ng mga tao, kapag ka gusto na lang i-test kung ang produkto ay effective. Pwede, diba? Kasi kung halimbawa sadyang makinis na talagang isang tao or sadyang maputi, paano pa masasabing mag-work sa kanya yung whitening kineming pampahid? So, tayo yung kumbaga ginipig. Correct. Tingnan natin kung effective yung ginawa nating gamot. Kung wala yung mga may chismis sa balat, diba? Naku, hindi magiging effective yung mga gamot ninyo. Tama. Diba? So, kami po ang bumuhay sa industriya. Correct, ng skincare. Yung kagaya ni Nicole na nangarap maging maputi at saka si Chupera nangarap kuminis dahil sa tigyawat. Ganun. Magpasalamat kayo sa amin. Kung hindi dahil sa amin. Di wala. Paano malalaman kung kikinis ang isang tao dyan sa mga produkto nyo? Paano malalaman kung mapuputi dyan sa mga glutathione kineme? Kung walang sample. Paano namin malalaman yung ganda ng serbisyo ninyo? True. Kung hindi dahil sa mga customer namin na nangangailangan ng pagpapaganda at pagpapapogi. Totoo naman ang sarap sa pakiramdam. For example, yung nag-umpisa ka kunyari sa skincare routine mo nang talaga namang tigyawatin, 'di ba? Talaga namang wala nang space para sa bagong tigyawat. Kanina ka ba nakakasakit? Hindi naman kita sinasaktan. Sorry naman kung the truth hurts. 'Di ba? So, pagka ganun tapos nag-start ka, tapos doon mo makikita effective to sa akin 'Di ba kaya magpasalamat po tayo sa mga bukbukin kasi Maghinay-hi ka naman. Magdahan-dahan ka naman. Hindi. Totoo yan. Ako naniniwala ako na may dahilan ng lahat ng bagay. Hindi kasi ako kaya ako fan ng ng mga Glutadrips kasi doon dyan talaga ako pumuti. Napakinabangan mo sila ng gusto. Laki kaya na naging gastos mo noon nung wala ka pang sponsor. Correct, 'di ba? So talagang gagawan mo ng paraan. 'Di ba? Iba't iba ng ways to do it. Yun nga tinanong ni partner, ano yung mga namana mo, ganyan na hindi mo naman sana kagustuhan, pero gawan mo ng paraan kung nagiging dahilan nito kung bakit yun nga babalik tayo sa mahiyain ka, hindi ka na nakikipag-usap sa mga tao, pero kung loud and proud tigyawatin person ka, di wala rin namang problema, 'di ba? Kung iba ang dahilan kung bakit ka sumasaya, hindi naman natin ipipilit yung pagpapakinis, pagpapaputi o ganda. Sabi nga nila nung teenager ako, sabi nalilipas din yan kasi teenager ka, kaya ka tigyawatin. Sabi ko 45 years old na ako. Ayaw pa rin nilang tumigil. Ayaw akong tantanan. Diba? Sabi ko, naghihilamos naman ako. Di ba yan yung mga payo nyo? Di ba kailangan maging hygienic ka, gumamit ko dahil ka ng antibacterial, soap, Muriatic, na-try mo na? Hindi pa naman. Try mo. Muriatic acid na. Ang lala. Pag hindi pa namatay mga bacteria sa mukha natin. Ewan ko na lang. Diba? Pero totoo, nagagawa naman siya ng paraan. Yun yung gusto nating sabihin. Yun. Yung muriatic, wala pa nung katotohanan. Charot lang, walang gagawa. Baka naman may sumeryoso. Diba? Wag niyo pong gagawin yun. Yan. Warning dahil madaming naniniwala sa amin talaga. Pero kung halimbawa, meron ka na mga namana na gusto mo. Yan. Diba? Ano naman yun, partner? Baka naman sabihin ng mga angka natin, grabe naman tong dalawang to. Ganyan. Makahamak naman. Ikaw. Sarili po namin yung hinahamak namin. Hindi akong gusto ko talagang yung kami. Mahilig kami sa okasyon. We love family celebration. Gatherings, yan. Yes, we love reunion. And ginawa yun ng mga lolo-lola namin, napasa sa mga nanay namin, hanggang sa mga apo, minanan yung ganong klase ng tradition. And feeling ko nasa blood na rin namin na parang kulang pag walang celebration. Ganun. So may mga ganyang napapamana na ikinatutuwa naman. Ako kung meron akong nagustuhan na namana ko sa tatay ko, yung kulay brown niyang mata. Brown ba mata mo? Parang tingin ko orange. Hindi. Pagka nakainom kasi yun.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Lasing pala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!